Hello everyone! My name is AJ at ngayon papakita ko sa inyo ang paggawa ng slime. At ngayon, simulan na natin. Pero wait lang, papakita ko muna sa inyo ang mga ingredients. So first, meron tayong glue and container. Gusto ko maliit lang na container. Ito, lotion to. Gusto nyo ni lotion? Ayan, lotion. Lagay ko na siya dyan. Tapos, ito yung panghalo. Tapos, ito yung lalagyan ng colors. Ito yung colors natin. So, ayan. So, ngayon, ito rin yung Ariel natin. Nahati. Ayoko ng malaking Ariel kasi budget siya dun sa ano. So, ayan. Simulan natin. So, una, ilalagay muna natin yung ating glue. Ayun nga pala. Nakasara siya dito. Nakita ko na siya kanina. Ang hirap buksan. Ayan. So, lagyan na natin. So, kakalhatiin ko lang to. Ayoko ng marami kasi hindi ako lagi nakakabili ng mga glue. So, kakalhatiin ko lang. Kasi bagong bili lang to eh. Ayoko naman kasi ng ano. Yung medyo marami-rami. Gusto ko yung katamtaman lang. So, ano yan? So, okay na muna yun. Or babalik natin to. Balik muna natin to ah. Yan. Yan, lagyan na natin yung color. Wala akong pang mix, kaya ito na lang. Ayan. Ganda. Para siyang food coloring na rin. Ayan. Gusto ko pink lang. Hindi siya masyadong maano. May sipon ako. Pasensya na. Hindi ko sinasadya. So, ayan. Ang ganda ng kulay niya. Para siyang pink pero red yung ginawa ko dito. At yung ganun. Parang nagagawa siya slime dito kasi ako dati naggawa na slime. Parang siya nagagawa. Ayan o. Ay. Ayan o. Ayan. Ay. Makuha. Ayan o. Okay, nakita dyan. Ayan. Ihalo na natin. Ayan. Yan na yung color niya. Parang hindi nyo siya nakikita. Pink ng pink siya. Light pink siya, pero sobrang pink niya talaga. So, ilagay natin ito. Actually, na ang unti na neto. So, gusto ko siya ilahat. So, ito yung Ariel. Ang dami. So, unti lang din naman to. Edi, okay na yung ganun karami lang. So, ayan o. Para siya naging violet na. Yung nalagyan ko ng Ariel. Diba? Parang siya naging violet. Ano? May sipon po ako. Hindi ko siya nalalabas kasi naka-video siyempre. Ayan. Ganda. Wow. Ang ganda ng kulay niya. Lalagyan ko ulit. Sticky pa siya masyado. Huwag kang tatapon. Ayan. Okay, dami yan. Ay, nagkanon. Hindi ako na lang lilinisin. Ayan, nagagawa na ulit siya. Wow, ganda. Hindi ko muna ito hawakan. Haluin muna natin. Sumisa paruin niya. Pag ganito siya. Hirap pag may sipon. Ayan, ito na. Ito na yata yun. Tapos na. Hindi siya kulay. So, lagyan ulit natin ng color. Tapos, sasaidin natin ito. Hello.
Oh, dikit siya sa kamay ko. Ayan. Ito lang, guys. Ito lang siya dyan. Yan. Kasi tutumba siya eh. Yan. Ang ganda niya, guys. Ayan, ang ganda. Uy, may ano siya buo-buo na kulay. Ay! Buti hindi nagdikit na kuha ko kaagad. May nadating yung kaibigan ko. Ayan, may kulay na ulit. Ayoko guys nang gagamitin yung mga kulay na lip gloss, yung ganyan. Kasi alam nyo ba guys, ang pangit daw niya sa slime. I said a true. So, yan. Yung slime ko. At pakisubscribe naman po at bigyan nyo po ako ng big thumbs up. So, sana po nagustuhan nyo po ang aking paggawa ng slime. So, bye-bye!